Yo, what's up again mga master? Welcome back again sa channel. By the way, this is Jess. At sa video na ito is pupunta lang kami ng Aluyans Place sa Cali City. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe na my channel. Ito pala si Jess Van, nagsasabing everything's under control. So let's go! What's up mga master? Pasensya na at matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload. May mga personal lang kasing inaasikaso at sa ngayon, eto susubukan na naman natin every week na sana makapag-upload na naman. Eto, isa sa mga backlog kong vlog. At sayang din kung hindi ko ma-share ito. Ang ruta namin dito ay papuntang Aluyans Place sa Cali City. At sa Silay City na kami nag-umpisa nito kasi late na nung gumising kami. So from Silay City Plaza, nasa 48.3 km ang distance at may maximum elevation na 414 meters above sea level. At eto, share ko lang experience namin dito papuntang Aluyans Place gamit ang bisikleta. So time check mga master, 7:58. At eto, kara-ride out lang mula dito sa Silay City. Bali dito na kami nag-umpisa kasi mula Bacolod, papuntang Cadiz, mga ilang ulit na natin yung napuntahan. At para hindi masyadong ma-delay, dito na lang kami nag-umpisa sa Silay City. So mula Silay, dadaan pa tayo ng Ibi Magalona, tapos Victoria, Manapla, tapos Cadiz na. So ang papunta, mga nasa more than 40 km. At yun, balikan kami hanggang dito na lang sa Silay. At yun pala mga master, kasama natin ngayon si Mrs. Andyan sa likod. So mga master, mga pangatlong beses na natin itong magpa-Cadiz. Nung una, nung sa sentro tayo ng Cadiz. Tapos yung pangalawa, yung sa Lacabon. At ito sa Aluyans Cafe na. At balak sana namin dun sa Cadiz na talaga mag-start. Pero parang bitin yung distansya. Kaya nag-decide na lang kami sa Silay na lang para medyo malayo-layo din compared dun sa bahay talaga namin. At least mga 70 km yung overall distance na tatakbuhin namin. Time check, 8:19 at kasalukuyan nandito pa tayo sa Ibi Magalona. At yan, approaching pa tayo ng Victorias. At eto, napakainit na talaga. Mali, update sa weather. Ang init sa ngayon, tingnan nyo. Eto, nandito na tayo sa boundary ng Victorias. At doon na lang siguro sa plaza nila magpapahinga tayo. Time check, 8:49 at eto, approaching na tayo ng plaza ng Victorias. At dito na siguro kami magpapahinga sa ngayon. Dahil magti-20 km na kami mula doon sa Silay. At dito muna tayo sa City Hall nila. Macaroni salad. Ay lang. May ubi. Tagpila gani? Tulo siya rin po siya. At time check, 9:05. Ito, ride out na. Approaching na ng Manapla. Time check mga master, 9:28. At ito, nandito na tayo sa Manapla. At konting-konti na lang, Cali City na tayo. Ito na naman ang mga sikat nilang puso. Soon after. Dahil napansin ko na kulang sa hangin yung gulong ni Mrs., eto dinagdagan namin ng hangin pero dito na pala mag-uumpisa ang aming kalbaryo. At yun, ginagahan muna natin ng hangin yung gulong ni Mrs. kasi parang kulang talaga ng hangin yung gulong niya sa likod. Tapos dinagdagan na lang yung sa harap. At update, time check, 9:52. At nasa 30 km pa tayo. At kasalukuyan, nandito pa tayo sa Manapla. May ilang metro na lang, Cadiz na tayo. At yan, nakikita ko na yung arko. Moments later. Ang layo pa pala. Wala pa yung arko. Nag-iilusyon lang ako. Sobra pa pala na 1 kilometer. Bali, dadaan pa tayo. Nandyan yung solar panel ng Manapla. Papansin ko ngayon, wala na kaming pwersa. Tinatamad na mag-bike.
ito na yung solar panel plan ng Manapla. At magkabilaan talaga to dito sa kaliwa. Yan, sa kanan. And now we are leaving Manapla. At kasalukuyan sa ngayon, yung panahon is makulimlim. At yun ang harap ko ng Cali City. Yan, kitang-kita na talaga. Hindi na ako nagkakamali. So, welcome to Cali City. At ito na yung Kaduaan Public Market, mga 1 kilometer mula dun sa Arco ng Cadiz. At ito yung Iglesia ni Cristo. Tapos turn right tayo dito. At ito mula sa simbahan ng Iglesia ni Cristo, ito na, papasok na kami. At mula dito mga nasa 14 kilometer pa yung tatakbuhin namin. At dito na mag-uumpisa yung ahon. At ito turn left. At sa parte ito may mga lusong na. Ang ganda ng tanawin dun. Mabuti naman sa parte ito is sementado na talaga. Diretso lang daw to hanggang dun sa Aluyans Cafe. At ito ang tahimik nga lang ng lugar. At for sure kung gabi napakadilim dito kasi wala akong street light na nakikita. Medyo nahuli si Mrs. Ayun, nagpahinga pala siya. Balikan lang natin. Time check 10:14. Nasa 32 kilometer na sana kami. Ito, babalikan ko lang. At ito, nag-photo ops pala. Ha? Okay. Yun, flat pala. Wala, tayo. At sa dinami ng dahilan na sinabi ko, flat pala ang gulong ni Mrs. kaya siya napahinto. So ito, flat pala. Kailan kami nagpahangin na flat pa. More moments later. At yung mga master, okay na. Naayos na natin yung gulong ni Mrs. Time check 10:41. At medyo delay na talaga tayo. Siguro doon na kami manananghilian sa Aluyans. Baka mga 1 PM or 2 PM na kami magra-ride out mamaya pabalik ng bahay. At ang mahirap lang nito kasi isa lang yung extra interior namin. Kasi di niya pala dinalhin yung sa kanya. Bali wala palang laman yung saddle bag niya. At isa din sa mahirap sa daan ito, kung naflatan ka, wala talagang vulcanizing shop. Mapipilitan ka talagang maghintay ng masasakyan. At ito nga, wala masyadong dumadaan na sasakyan. So tricycle man lang. At yun, flat na naman si Mrs. Yun pa rin, sa likod pa rin. Saan kaya ang problema nito? Wala na tayong extra interior. Tapos wala pa akong dalang patch kit. Patay. Wala, try na lang natin itong dito kasi lumalabas sa may pito yung isa eh. Sana makatakbo man lang hanggang vulcanizing shop. Ayun, may apoy doon. For sure, yan na yung vulcanizing shop. At time check, 11:35 na. At yun, katatapos na namin magpa-vulcanizing sa gulong ni Mrs. Dalawang beses talaga na flat. Sana makaabot kami ng Aluyan ng 12 noon. Actually, nandun na si Master Alan. Hali, yung plano talaga nito is unang-una, kami yung nag-usap ni Master Alan. Tapos nakita din ni Mrs. to sa ibang bikers. Nagpo-post din sa lugar na to. Kaya gusto din niyang sumama. Sana maging okay na to. At least makaabot lang ng Aluyans yung gulong ni Mrs. May extra interior pa naman si Master Alan. At wala masyadong hangin tong likod na gulong ni Mrs. kasi parang expired na yung gulong niya. Nung pinabulcanizing namin, lumobo ang isang parte ng gulong. At wala pa kami mabibilhang interior dito. Wow, ang ganda sa parte ito. Yan, may
Ito na ako, Siko. Ito na siguro ang sinasabi niya na medyo masakit na ahon. At least mountain bike naman yung dala natin, so safe lang pagdating sa mga ahon. So 12% yung na-record na gradient. Bigla pala yung ahon dito. Grabing init na. Time check 11:57. Tirik na tirik talaga ang araw. At yun, nagpahinga lang kami saglit kasi napagod ko si Mrs. dun sa ahon na yun. Time check 12:05 na. Eto, may kafidar ko dito. At least okay lang naman ang mga ahon dito kasi para siyang mga hagdan. Ahon, tapos recovery. Ahon, tapos recovery. Ganyan ang terrain dito. Gradient is 7%, 9%. Ito, bumaba ng 7%. Alanganin kasi kung magpapahinga ako din. Yun, may ahon pa. Parang budol yata yung sa Google Map. Sabi more than 200 meters lang yung elevation. Ang sakit ng mga ahon. O kulang na talaga tayo sa ensayo. Yan, 14% gradient. Ayan lang. Parang dito na yata yun eh. Ang time check 12:21 ng tanghali. Ito na daw yung Aluyan River. Ito, magtatanong na lang tayo dito sa may mama. Bali dun pa pala sa taas ang Aluyan's Cafe. Amadura pala yung nandyan. At siguro babalikan ko muna si Mrs. kasi naiwan ko siya dun sa ilalim. Later. Para hindi na ma-delay kasi mabigat na rin para kay Mrs. na pumadyak dahil kulang yung hangin ng gulong niya. Eto, nagdesisyon na lang kami na gamitan na lang talaga ng pinagbabawal na teknik. Ayan. Ayan, pinagbabawal na teknik. Yun, karga na lang. Ako, try kong aakyat nito pabalik kasi sayang din para ma-experience din natin yung ahon dito. Eto, balik tayo sa itaas. Sabi mula dito, mga 1 kilometer na lang daw. So total distance ko na sa ngayon, 49.4 kilometer na. Medyo mahaba na sana yung naahon ko. So, nag-aalala ako kay Mrs. kung paano na kasi ang tagal na. Ito, bumalik pa ako. Ito, ahon na naman. Wow, ganda ng mga rice terraces dito. Ito na naman, may ahon pa. At yun pa, may ahon pa dun sa may unahan. Ito na yung last ahon. At yun, sa tuktok. Yun na yun. Grabe, parang Google talaga tong sa Google na elevation. Ang sasakit ng mga ahon. No, grabe pa. Dito. Grabe, ang tarik pa daw. Grabe. Try natin. Sana hagdan-hagdan yung daan dito. Kasi pag tinignan mas malayo, ang sakit pala. Oh, ayan na. Kasi nga, masaka, hindi na. Ikaw, di bayaran mo na? Yun, ito na yung arko ng Aluyan's Place. Try natin akayatin tong uphill challenge dito. Ito, challenge accepted. Try natin akyatin. Ay, salamat dito, patag naman. Ayan. Relax. Mataas pa? Yan, Mexico.
Kaya naman pala. Grabe. So, dito na lang. Time check, 12:53 na. Wala na puwersa. Nagugutom na talaga ako. Sapoy ko si balik-balik. Siya na sakay na niyo. Basta. So ito pala si Master Al. Ito na. Shout out Daryl Ilesar. Lami diri oh, taas kayo buwan. May downhillers diri. Tawag gagan. Diri tausog. At dito pahinga muna, kwentuhan at manananghalian. Grabe, ganda ng overview dito. Yun, may dagat. Tapos dun sa kabila siguro yan na yung Iloilo. At nakikita naman dito yung Lakawon. Yung may white sand dun. Ang ganda. Tapos try na naman natin ahunin to dito. Mula dito sa parking area ng bike. Dito na naman, ahon tayo dito. Let's go. Yan, magaan lang naman. Yan, ahon. At pagkatapos kumain, diretso na kami sa itaas kung saan yung Aluyans Grassland. Sa part na ito ay pwede na palang mag-overnight at mag-camping. Nandito na tayo sa tuktok ng Aluyans Place. So eto mga master, magpapalipad tayo ng drone para mapakita sa inyo kung gaano kaganda ang lugar. Yun na mga master. At eto, ride out na kami pauwi. So magbabay kami mula dito. Diyan, downhill. Hanggang sa ilalim. Ito, lusong na. Pero dahan-dahan lang. Kasi napakatarik ng lusong dito. Sa may planong pumunta dito na magbabike pa rin, ingat lang kayo kasi napakatarik talaga ng lusong dito. At tapos sana kondisyon yung brake step ninyo. Ang ganda ng sunset oh. Sa actual pulang-pula yung araw. Yan, habang maaga pa at maliwanag, dito na lang ako mag-outro. So salamat sa patuloy na suporta. At kung nagustuhan yung video na to, please paki-like, comment, share at subscribe na rin. At kita-kita na naman sa another vlog. Hanggang sa muli, ito pala si Jessman ang sabing everything's under control. Peace out.